my God. Wow. HCI. I love it. Wow. At saka si ano? Masaya mo. Meron? Oh my God. Ang ganda. Ang laki. Kano ito? Mahal pa rin. Ha? HCI. Ang ganda. Kasi ano po to, imported pa po kasi talaga. Wala pa sa Pilipinas noon eh. Siguro after 20 years, baka magkakaroon na tayo ng marami. Ito isa, ito. Ito si Boca no, which I din. Oo, tama. Kasi hybrid mas mura. Ha? 3,000. 3,000 yan? Bakit? Yan si Queen. Yan si King. Ito si Queen. Hindi, King silang tatlo. Bakit ganun? Ay, iba. Hybrid, super narrow, buffalo. Ah, magkakaiba. Bakit ito ang